Yo, what's up, what's up? Kauwi ko lang. Welcome back. Ngayon lang ulit ako ng video. Dahil ang Dingdong ay nagka-MC taxi na. So guys, pasensya na yung background ko, medyo madilim. Wow! Anis. Wala natin. Ulit. Pero okay na rin. Tapos na sa akin. Nandito pala to. Wala. Dalawa yan. Okay. Ito ang helmet ng MC Taxi ni Dingdong. Ang Dingdong HATID. Samahan nyo. Magla-launch na. Yan. Ano yung uniform? Wala. Siyempre. Ito yan. You know. Ipapayag na helmet lang. Siyempre kailangan may uniform. Oy! Oh! Pinalaki yung likod ah! Nakita nyo na yan sa daan. Wait lang. Wala. Oh! Yo! So, pwede nyo na magso-soft launch na kami. So, abangan ang bagong professional taga-hatid, ang Dingdong HATID. So, tradition. Dingdong.